Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. But now, I think it's time para pagbigyan naman natin ng ating letter sender of the night, mga kabisyo. Ito po ang biyahe ng buhay ni Dre. Pinadala sa ating text line na 0917-851-4329. Hi DJ Lala, magandang gabi. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Dre. Isa po akong bisexual. Gusto ko po sanang i-share yung nangyari sa akin last year. Nagmahal ako ng tao, bigo sa pag-ibig, nakasama ko dito sa bahay, isa sa katrabaho ko. Pero magkaiba kami ng department. Ganun pala yun dapat, no? Hindi dapat tayo in love. Both masakit ang puso natin bukod sa hindi natin makontrol ang pagmamahal, mahirap din kalasan. Kasi magkasama kami sa bahay. I have GF but naghiwalay kami dahil umalis ako ng bahay. Isang dekada kami ni ex. Sinyo, may past relationship siya, ilang years na. Naloko siya nito dahil sa issue maliit na bagay. Feeling ko naloko siya kasi naloloka ako sa pagkakatype mo ng biyaheng to. Medyo nahihirapan ako pero ipupush ko. Since nag-effort kang i-type to, ipupush ko to. Tinatry ko intindihin. Bukod sa pa-jump yung kwento mo. Yung mga lettera mo pa, kinukulang ng mga vowels. Bakit ba? Yung cellphone mo ba walang A, U? Walang E, walang I? O yan. Dahil sa issue maliit na bagay sa tagal nila, hindi pa din siya nag-anak. Humanap ng mas bata. Ninakaw sa kanya yupon nila. Pero yun, nakuha ng ex niya, bata, may anak na. Mahirap kami na bigla bumalik ex. Alam mo yung tinatry ko siyang basahin with the best voice I have. Pero it's kinda hard kasi mismo ako nalilito na. Sabi nabasa ko. Okay. Mahirap kami na bigla bumalik ex niya. Iniyakan siya. Katulong pamilya nito. Pinagpangakuan siyang papakasalan na magbago pero hindi. Ko siya hiniwalayan. Yun ata pinakamasakit. Yun ikaw sa sarili mo, GF niya, pero hindi ikaw, kaya niya isigaw sa lahat. Tindihin nyo na lang. Tago lang yung relationship namin, nahihirapan ako. Nakatain na kami, pero hindi niya pa din ako mapili. Sana matulungan niyo ako, nahihirapan na talaga ako. Ako din, nahihirapan. Ako din, hirap na ako. Ay, nako. Kahit sinasabi niya mahal niya ako, kahit oras hindi ganun binigay niya sa akin, salamat, God bless. Tinapos ko na lang. Hirap na hirap ako kay kuya. Dre, feeling ko kaya kayo naghiwalay o kaya kayo hindi nagkakaintindihan kasi ganyan kayo mag-usap. Kasi ganyan kayo mag-text sa isa't isa. Kaya hindi kayo nagkakaintindihan. Kaya hindi kayo nagkakaintindihan. Kasi ganyan kayo mag-text. Promise, ipopo. Sabi ni may pindot, matinding misunderstanding dito. Promise, ipopost ko to sa page. Kayo mag-decipher. Pero if there's, ito na, move on tayo, come on. Husa. So, ganito nga, feeling ko ang nangyari is, pareho sila may past relationship. Dahil magkasama sila sa bahay, nagka-inlovean sila, nagkagustuhan sila. And then, itong guy, itong partner niya, bumalik yung ex ng partner niya. Tapos, kasama yung pamilya ng partner niya or pamilya niya. And then, alam niyo yun, yung tipong, siguro, kasalan na yung pinag-uusapan. So, nahihirapan siya kasi hindi niya alam kung saan niya ipoposisyon yung sarili niya. Dahil, sinasabing siya yung mahal,
pero hindi siya yung naipagsisigawan. Hindi siya yung naipangangalandakan. Kumbaga yung relationship nila is tago. And siguro dun siya nasasaktan. So, that's as far as how I understood. Yun yung feeling kong, yun yung feeling ko na sinabi ni Kuya. Well, ganito, no, Dre. If that's the case, if nahihirapan ka kasi hindi pa siya ready to be out in the open of whatever gender preference meron siya, I want you to respect that. Not everybody kasi can be as brave as you are. Kung ready ka na para ipangalandakan sa iba or kung alam na ng iba, ng family mo, ng buong mundo, yung choices mo in life, maybe that decision is not that easy for him. Given the situation, it only complicated yung nararamdaman niya. And sabi mo nga, naghiwalay sila in a very, sabihin na natin, in a very sad and difficult na decision. It's not because they do not love each other anymore, pero there was a complication sa relationship nila na only they can understand. So maybe deep down inside, dahil nga dumating ka sa buhay niya, hindi siya nagkaroon ng proper na moving on process. Kumbaga hindi talaga siya nakaget over dun sa relationship na yon. Feeling ko ang nangyari lang sa kanya, may sumalo kasi sa kanya. Yung feeling niya of being empty, yung feeling niya of being left alone, yung feeling niya ng iniwan, may sumalo. And that was you. So, hindi niya nakailangan na pagdaanan yung moving on process because someone is helping him do it. Pero reality strikes dahil nga hindi proper yung pagkalimot niya. Nag-jump on lang siya to another convenient relationship para sa kanya. Diversion, kumbaga. Tagasalo, or for the lack of better term, at a term that you can understand, yung relationship nyo was the panakipbutas ng sakit na naramdaman niya. You get me? That's the reason why nung bumalik yung babae, nag-crumble. Kung ano man yung fantasy na kinabibilangan niya, na bumubuhay sa kanya for the past few months na magkasama kayo, para siyang bula na pinutok. And hello reality. Hindi ba pala talaga siya nakaka-get over dun sa past relationship niya? Let alone kung ganun nakalalim yung naging relationship nila, 1 dekada yun, my love eh. Siyempre, alam mo yun, magkakilala na yung mga pamilya nyo and all, isa na lang yung hinihintay, kasala na lang. So it's not gonna be easy to turn your back in a 10-year kind of relationship for something that has been going on pa lang for months. Naintindihan mo ako, my love? I don't want you to blame yourself. Nagtaray ka eh. Nagtaray ka magmahal. I don't even want you na kaawaan mo yung sarili mo for how things went for the past few months. Kasi aminin mo naman, sa loob ng buwan na yon na nagbahay-bahayan kayong dalawa, you felt happy. You felt joy. You felt like it was a home for you. Pero yun nga yun eh. Ang isang bagay na sinimulan ninyo ng basta-basta, madalian, mali. You cannot expect that to end well. You cannot expect that to end with a happy ending. Naintindihan mo ko, Dre? So sa ngayon, I suggest, kung hindi nyo naman binili ang bahay na yan, hindi nyo kinuha yung titulo niyan at ipinangalan sa inyong dalawa bilang conjugal property o however you may wanna call it, kung yan ay rinirent nyo lang naman, I suggest you find another home. Not because binibigay mo na siya dun sa babae, but because binibigyan nyo na ng space yung isa't isa para harapin yung bagay na dapat hinarap nyo before. And that is the reality that you have just ended a relationship. Para ma-decipher nyo din sa mga sarili ninyo, ma-realize nyo din, magets nyo din, kung yung nararamdaman nyo ba talaga sa isa't isa ay pagmamahalan or ginawa nyo lang panakipbutas yung isa't isa
sa mga panahong iniwan kayo ng mga taong nakarelasyon ninyo. Naintindihan mo ko, love? The only way you can figure those things up or out is to give each other some space to think. Bigyan yung isa't isa ng panahon, ng spasyo, para pag-isipang mabuti yung mga decisions nyo in life. Desisyon nyo sa buhay. Huwag nyo kasi madaliin. Masakit talaga mag-move on eh. But that's part of it. Diba? Kahit ba sabihin natin salot sa mundo yung ex mo, kung taon yung binilang yung magkasama kayo, not all those years, malungkot ka, not all those years, masama yung loob mo. There were times that you felt complete because of that person. So it's not gonna be that easy to say goodbye to those years nang ganun-ganun lang. Hindi ganun kadali mag-move on. Nobody ever said na ang pag-move on sa isang taong minahal mo ng todo ay ganun kadali at ganun kabilis. Walang nagsabi na hindi ka mahihirapan. Walang nagsabing hindi ka masasaktan. That's just how it is. It's part of the healing process that we might wanna call it as that, healing process. Partiyan yun eh. Kasi nagmahal ka ng totoo. So wag mong takasan just because there's someone with you that makes it convenient for you not to feel the pain. Kasi ganito lang yung gagawin mo eh. Exactly. Kung anong nangyari sa inyo. Nilagyan nyo ng band-aid yung sugat. Nakalimutan yung andyan pala yung band-aid. Nung may nagtanggal ng band-aid, naalala nyo, ay may sugat pala ako. Ay di pala ako naghilom. Di pala nawala yung sakit. Hindi ko lang siya napansin kasi meron siyang takip. Klaro, Dre? Bigyan nyo ng space yung isa't isa. Not because you are ready to be serious in that relationship. It means na seryoso na din siya. It means handa na din siya. It means this time, katulad mo, pipiliin ka na din niya. So bigyan nyo ng panahon, espasyo, yung isa't isa, ma-realize yun. Bigyan nyo ng pagkakataon ang isa't isa to get there sa decision na yon on their own. Without you begging, without you trying to influence the other, without you forcing or pushing the other to do that decision because you want to. Hayaan mong piliin ka niya kasi gusto niyang piliin ka niya. Hindi dahil ginusto mong piliin ka niya. Nagigets mo ko, my love? I hope you know that. Pag nagtapos ang isang relasyon, bigyan mo yun ng oras yung sarili mong maghilom. Huwag kang humanap ng ibang kakapitan. Kasi idadivert mo lang yung attention mo. Pero same thing, hindi ka pa rin makakatakas dun sa moment na yun that you felt something for your past. At hindi siya mawawala ng dahil lang may nanggulo sa proseso mo ng pag-move on. Okay? Klaro? Klaro. At least na itawid. True, o diba? Kasi syempre naintindihan ko naman yung problema ni Dre ng onte. Yung mismong gist ng storya niya. Basta, huwag na natin balikan yung experience. Well, sa mga kabisyo natin na katulad ni Dre na finding a hard time to move on from a past relationship, if there's one thing na gusto kong kunin nyo as takeaway from the story ni Dre, that is not to use anybody. Pag nagmo-move on kayo, huwag kayong humanap ng iba para maging panakatbutas dahil nahihirapan kayo. Hayaan yung mahirapan kayo. Para dun, kasi kasabay nung paghihirap na yon, kasabay nung pain na yon, kasabay nung struggle na yon ay yung learnings na dapat mong matutunan out of that experience. Okay?